Good afternoon, good afternoon. Wait lang natin. Live check natin. Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Shout out sa inyo lahat. 'Di ba? Sabi nga nila matumal na daw yung tindahan ni Diwata, wala na daw masyadong kumakain. O 'di ba? Hello po. Magandang hapon sa inyong lahat. Sa mga viewers na nakikinig dito ngayon, maraming salamat. Pasok lang kayo ha. Okay, sa lahat po ng mga viewers na nandito, pasok lang kayo. Pasok, pasok, pasok. Kasi nga po daw, yan, nabalita ko na napakarami na daw na nangyari kay Diwata kasi wala na daw masyadong kumakain. Sabi nila. Kasi, hello sir, shout out from Valenzuela. Hello, mega lang shoutout po kay Bel Baconok. Sa totoo lang, nung kumain kami doon paghapon, mga gantong oras, wala masyadong pila kasi ang tao doon kasi doon pag gantong mainit na mainit, yung mga tao nagpapahinga. Kaya wala masyadong tao. Feeling ko pag gabi marami sigurado doon na tao. Kasi na-experience po namin dati nung pumunta kami doon nung May 11. Ayan. Wala masyadong tao talaga. Hello po, Yuri P. Hello po, Ma'am Yuri P. Magandang hapon, 'di ba? Kasi ang usap-usapan ngayon sa sa social media, kasi hindi posible naman hindi totoo 'yun kasi nga 'di ba, camera nga 'yun 'di ba? Wala naman daw masyadong kumakain kasi kumbaga yung tao kasi nagsasawa na rin sa pagkain na gano'n 'di ba? Although ang dapat doon pag pumunta kayo po doon, halimbawa kumain ka ngayon, ngayong araw na 'to, kumusta ang lasa ng food? Para sa akin, Juan Alberto, hindi siya masyadong gaano kasarap yung lasa niya talaga sa pares. Although, ano siya, pangmasa siya, pangmasa. Pangmasa yung pagkain niya lasa. Sabi ko nga, di ba, lagi ko ni-rate doon 8 lang siya, 8. Pero yung manok niya, masarap yung manok. Masarap yung manok. Crispy. Kaya sabi ko po sa mga viewers na lagi nakikinig sa akin, mas masarap talaga yung chicken joy niya. Chicken joy pala, chicken joy. Pero mas masarap po yung pares niya kapag yung crispy, dapat crispy siya tapos man tawag dito, bago luto, mas masarap yun. Yun ang maganda. Dapat kung gusto niyo kumain doon, ang gawin niyo po, i-separate niyo yung sabaw at saka yung mismong baboy or ano ba yun? Chicharon bulaklak, mas maganda. Para sa akin, ha? Pag kumain kayo doon, i-separate niyo yung sabaw at saka yung mismong laman. Ganun. Okay, shout out sa ating 5 million people in the house. Maraming salamat. Okay, ulitin po yan lang po ha. Bell, sarap po ba ang chicken? Oh yes! Sarap po ba chicken joy? Hindi siya chicken nga daw. Chicken na na. Chicken joy, sabi ni Bell. Opo, masarap siya, crispy. Masarap yung manok niya, crispy. Ganun po. So wala siyang wala siyang that time kasi wala kaming yung sausawan, yung parang gravy. Kaya ang kinain na lang namin tapos with rice. Yung ano ko nga hindi ko nga nakain eh, yung ang tawag dito yung sabaw-sabaw. Kasi ang nangyari po dati, yung sabaw dati, nabusog ako dati. Kaya hindi ko masyadong kinain talaga. Pero yung kanin ko, hindi ko rin nabubos. Sobrang dami ng rice ko dati kaya yun. Dapat talaga kapag pumunta kayo doon, kung gusto niyo talagang makatipid at makabusog na busog, kailangan gutom na gutom po kayo. Ang gawin niyo noon,
Yung pagpasok nyo pa lang doon, yung gutom na gutom ka na. Siguro makakarami ka ng rice. Tapos ang guys nila, napakarami ganyan, no. Nakalagay sa isang pinggan na naka-plastic. Nakaganyan lahat, oh. Laki ng kanin, ganyan talaga, oh. Isang pinggan siya na ganyan. Tapos, yung parang sasabihin, parang, ano, pag binigyan ka ng ganun, hindi ka na uulit. Parang ganun. Kasi napakarami ng rice ang bibigay nila sa'yo. Okay naman dun guys. Kung sa cleanliness, yung cleanliness po, para sa akin, hindi siya masyado. Kasi sa paligid niya, hindi naman ako naninira. Kasi nakita ko lang, sa gilid lang, medyo sa gilid-gilid talaga may ano. Kasi ano yun eh, parisan kasi yun eh. Sabi ng Sabi, 2-6 ko, sir, dumaan ang area Diwata. Wala siya masyadong tao daw. Nung Martes lang. Oo, kasi napapanood ko din kasi wala na masyadong pumapasok na tao. Kasi ang marami doon, alam niyo po, ang marami. Mga vlogger, mga content creator ang madami doon. Nung pumunta kami doon, marami doon vlogger lahat. Kumbaga wala pa nga si Diwata nag-aabang. Pero hindi mo akalain na yung mga vlogger na yun. Pakalat-kalat sila. Nung dumating na si Diwata, ayun, nagsulputan lahat ng mga tao, ng mga vlogger. Nung dumating kami doon, kung napanood nyo po, nung pagpasok namin doon, si Diwata, lumabas siya. Tapos ang dami, lahat nagpa-picture, ang daming tao dati. Sakto dati, ako maingay ako doon nung pagpunta namin doon sa mismo lugar na yun, maraming tao. Talagang, siyempre, taga-Tarlac pa ako, di ba? Kailangan gumawa ako ng content sa kanya. Tapos, hindi nag-content ako. Tapos, nagtanong-tanong ako, ang lakas ng boss ko doon. Talagang, siyempre, magpapansin ka, di ba? Tapos, ang kagandahan nun, kapag nag-content ka doon, dapat ikaw magpapansin ka rin sa mga content creator para mabidyohan ka. Kasi malaking ano yun, malaking factor yun at makikilala ka lalo doon. Kasi iba-ibang content creator yan, di ba? Kapag na-videohan ka doon, makikita ka nila. Ako nga, si Kawander Family, di ba? Kung alam niyo si Kawander Family, almost 2.1 million followers yun sa Facebook. Pero, di ba, nakikipag-collab ako sa kanila na without pay, walang bayad. Kaya, thankful pa rin ako kahit papaano. Meron akong mga nakilala doon, no, content creator, vlogger din, di ba? Yun ang kagandahan sa collaboration. Basta yun lang guys, yung pars niya, pangmasa talaga, pangmasa. Pero yung chicken joy niya, masarap. Tapos, basta kayo guys, kung gusto niyo po, mas masarap kainin yung chicken joy niya. Tapos, ang gawin niyo na lang po, humingi kayo ng sabaw. Yung pwede yun. Humingi kayo ng sabaw. Tapos, humingi kayo ng sabaw. Tapos, chicken joy, masarap siya. O kaya, kapag halimbawa bumili kayo ng pares, i-separate nyo yung sabaw at saka yung ano, para crispy. Pwede mo siyang kainin. Dapat po kung pagod siya, huwag siyang lalabas. Kung sa anak ko nangyari yung pabati na birthday, ganun talaga inabot, is really hard talaga. Oo, napanood ko din yan, yung sabi niya, Diwata, idol pa Diwata, pabati naman ako, birthday ko kinabukasan, kesyo man, di ba? Lilipas din yan. Siyempre masasaktan ka. Marami nang nangyari na totoo sa camera yun. Kasi para sa akin hindi siya advisable yun. Kung maganda napakasimple lang. Happy birthday sa'yo, happy birthday, more birthday to come. Okay na yun. Okay na yun, pasado na yun, di ba? O batiin mo lang kung anong lugar yung sinasabi na. Bawa, shout out sa mga taga Cavite, mga ganyan, di ba? Okay na yun. O, pwede naman siguro ganun. Siguro pagod lang siguro siya that time, kaya nangyari. Yung mga content creator, siyempre, yung mga nanonood, madidisappoint sila, di ba? Kahit naman ako bilang isang content creator, para sa akin kasi kapag na-videohan mo siya, ang mangyari doon, magba-viral yung video na yun. Kasi nga, yung pakita niya ugali niya ni Diwata, talagang magagalit yung mga tao. Di ba? Ay, oo. Totoo yan. Si Hiwaga malinis daw yung pagkain niya kasi yung paligid niya daw malinis. Yun ang sabi nila. Malinis daw kay Hiwaga. Tapos, yun lang alam ko. Pero hindi pa ako pumunta doon.
Malay mo soon makapunta ako do'n kasi nakapunta lang kami kasi do'n biglaan kasing pumunta kami do'n. Tsaka malayo kasi ako guys, sa Tarlac kasi ako kaya hindi ako makapunta diyan kasi kailangan siyempre budget talaga. Ah, oo, totoo 'yan ano, Ma'am Bell. Totoo 'yan kasi napanood ko yung video niya na na ano nga siya, natulpo yata siya na ano, na sumisikat na rin si Waga. Na ano na rin siya na matunog na rin yung pangalan niya. Kaya yun. Hindi yung gaya dati na ano na si Diwata matunog talaga. Ayun. True ka sir, dami na din ng matataas na vlogger promote siya. Oh, siyempre ano guys, para sa akin kasi sabi nga nila malinis daw doon. Tapos, masarap daw yung pagkain, sabi nila. Ganon din, 100 pesos. Ay, hindi pala, 99 pesos lang doon, 99 pesos. Unlimited rice, unlimited sabaw. Yun ang alam ko eh. Pero totoo siguro, feeling ko masarap din sa kanya kasi malinis. Ang importante dyan, malinis. Pero kung yung budget na budget swak mo, pwede naman doon, tsaka doon sa ano, sa Tiwata kasi nga, depende yan sa paligid. Kasi the more na malinis yung paligid at tapos, makakahatak ka ng maraming maraming tao. Hello po, maraming salamat. Thank you sa mga nandito guys. Yun lang masasabi ko guys. Basta, ano lang kayo. Malay mo, di ba? Tagasan ka po ba, Ma'am Bell? Baka Bagonok. Tagasan po kayo, Ma'am Bell. Hindi totoo yun. Fake lang daw yun, sabi ni Diwata. Hindi daw totoo yun. Hindi rin ako basher ni Diwata, pero hindi totoo yun kasi ginagawa na, kumbaga sinisiraan daw lang siya ni Diwata. Hindi totoo yan. Hindi, galing sa kanya yun. Hindi po totoo yun na umihi ako ng 1.5 sa mga tao para magpa-picture. Hindi. Kasi ano yan guys, nung pumunta kami doon, walang bayad. Picture pwede. Ano, siguro, feeling ko ha, may time na masungit si Diwata siguro, pagod sa trabaho, kaya puyat siya, o kaya minsan may problema, gano'n, di ba? Kasi mga kasama niya dun sa trabaho, tsaka sa mga ano niya, positive yan. Gano'n na nangyari. Siyempre, hindi natin masibi. Valenzuela, malayo ba yan sa ano, ma'am? Sa Pasay? Kasi, di ba, ano yun, Pasay yun eh, sa Pasay, tapos malapit sa GSIS, yung lugar ni Diwata. Actually, dalawang mag-open niya, di ba, sa Quezon City. Mm. Sa Quezon City yung susunod na ano niya, store. Basta hindi po totoo yan yung sinasabi niya na 1.5, hindi totoo yan. Kasi nung dati kami, wala mang bayad talaga. Libre. Libre talaga. Libre picture. Yes po, malayo kung mag-joyride nasa 300 pataas ang bayad, di ko alam ang bus. Okay. Mas malayo ako, ma'am, kasi Tarlac ako eh. Ang pamasahe ko sa Tarlac, ma'am, almost 300 papunta sa Quezon City. O kaya sa may ano, sa may Terminal 300. Tapos sasakay ako ng papuntang Pasay. Siguro mga nasa pamasahe ko papunta doon, back and forth. Kailangan meron kang budget na 1,000. 1,000 ang budget mo papunta at saka pauwi. Meron ka ng pangkain nun. May pangkain ka na.
Kaya kailangan pag pumunta ka doon sa mismong Pares Diwata, ang gagawin mo doon, sulitin mo yung araw ng pagpunta mo doon. Kaya ako, sinulit ko talaga lahat ng paggawa ng content, pag-review, lahat ginawa ko kasi sayang yung content. Kailangan sulit yung pag-content mo, makakuha ka ng. Kaso hindi rin guys, hindi rin kasi pero tutuusin, nakuha ko naman yung panggastos ko dati, almost 1,000. 1,000 ang ginastos ko din eh. Tapos, dun sa video, meron akong video niya na ang dami kong basher doon. Tarlac po kayo dyan. Ako last month. Sir, scout, escort. Escort po ako. Anong escort? Escort. Anong escort po? Hindi ko maintindihan yung escort. Ano ba yung ibig sabihin ng escort? Tapos, doon sa video ko na yun, nag-viral siya. Almost 400,000. Medyo kumita naman ako ng konti. Mga nasa $20. $20 times 50. Mga 1,000 din yun. Bumalik din sa akin. 1,000 din yung $20. Yun. Almost $20. VIP po, sir. VIP? What do you mean VIP? VIP po kayo? Diyan ako last month. Wow, sana all VIP. VIP kayo, Ma'am Bell? Lalaki po kayo, Ma'am Bell? O Ma'am Bell, di ba babae kayo, Ma'am Bell? O, yun lang guys. As in talagang yung video ko na yun, nag-viral siya. Almost 400,000 na siya. Nasa Facebook din. Yung kung ano yung pangalan ko, ganito nyo rin pangalan ko sa Facebook, Ma'am Bell. Paki-follow na rin ako, Ma'am Bell, ha? Kung nakikinig po kayo dyan, Edward Lacsin na rin. Tapos, dito, ito kasi YouTube channel ko to eh. Hindi na ako masyadong nag-ano dito. More on upload lang ako dito. Mayroon po akong VIP bodyguard po ako. Mayroon po akong VIP bodyguard po ako. Ako, sir. Yes, sir, girl po. Ibig sabihin bodyguard po kayo. Ganito rin, ma'am. Edward Lacsin na rin po. Meron po akong VIP bodyguard. VIP bodyguard po kayo. Okay, okay. Ay, wow. Napaka naman, no? VIP talaga. Ibig sabihin yung mga tao na kasama mo lagi, mga big time, no? Mga mayayaman. Kaya yun, yung pagpunta ko doon, ma'am, sulit naman siya. Sulit, tapos, ano lahat doon? Alos, alos ano doon, puro anong name mo sa FB. Yung, lahat ng mga content creator, lagi nakatutok yung camera. Pag nagsasalita si Diwata, agad nakatutok agad. Lahat, nakakamera lahat. Kaya yun lang. Ang dami mga nangyari guys doon. Pero gusto ko rin bumalik ulit sana. Kaso, siyempre, kailangan mo din ng budget. Kailangan ng budget para makabalik doon. Yes po sir, true. Kaso, mahirap. Pero double ingat din po. Oh, alam ko naman yan ma'am kapag ka VIP bodyguard ka talaga. Ikaw ang mag-ingat dapat kasi lalo na kapag yung mga kasama mo is siya, personal, ang tawag doon, kilalang tao siya. Yun ang mahirap ma'am. Pag yung binabantayan mo is malaking tao at saka kilala. Kumana ka. Ilang kunan mo? Ala? Wala lang yun. Puwata malambot la pa rin yelo. Hello, shout out 16 million viewers sa YouTube ko guys. Maraming salamat. Thank you po sa mga nandyan. Magtanong kayo po guys, magtanong po kayo kung pwede kayo magtanong kung ano yung mga nangyari. Pero sa totoo lang para sa akin abang sikat si Diwata, gamitin niya yung niya, kasikatan niya para kumita ng pera.
Yun ang number one dyan. Kasi kapag sumigat siya, although meron siyang vlog, nagbablog siya. Meron siyang YouTube, meron siyang Facebook, at saka TikTok. Ang nag-handle ng ano niya, lahat ng content niya, si Alvin TV. Alam ko si Alvin. Kasi siya yung kanan kamay ni Diwata si Alvin TV. Siya yung nagtuturo at nag-guide sa kanya para kumita siya. O di ba? Every month yan sumasahod din sa Facebook sigurado at saka sa YouTube. Kaya malaking kikitain niya kasi kahit pa paano. Lalo na meron siyang nag-viral na video. Ang dami na nag-viral na video niya sa mismong account niya. Almost 1 million followers na siya. Ano lang yun ha? Ilang araw lang yun. Sabi mo na isang buwan. Isang buwan lang siya guys. Isang buwan lang talaga siya. Umabot siya ng 1 million na followers. Ang hirap kuhanin ng 1 million ha. Ibig sabihin guys, maraming interesado sa buhay ni Diwata. Kaya 1 million, 1 million, di ba? Oo, tama. Sabi niya na mag-ipon na lang kung sakaling babagsak siya. Mayroon siyang pera, hindi habang buhay lakas ng pares niyan. Oo, totoo yan, Ma'am Bel. Kasi yung pares kasi masibol yan, magsasawa at magsasawa yung tao. Kasi balang araw kasi hindi na babalik yung mga tao. Kasi nga, yung kasikatan niya, talagang pupunta yung mga tao. Tapos kakain sila doon, mag-review, content. After nun, wala na. Wala na yun. Ang alam nyo, ang pwedeng kumain doon na malapit, yung mga nasa GSIS, yung mga construction worker, yung mga bodyguard, yung guard, yan, yung mga guard, security guard, yung mga nagtatrabaho sa call center, yun ang marami doon. Kasi ano yun sulit sa pera, sulit sa masa. Kaya po yun, sulit talaga sa ano yun, sa pangmasa. Lalo na yung mura siya, 100 pesos. Unlimited rice, unlimited sabaw susulitin mo na yung 100 pesos mo. Halimbawa, gutom na gutom ka. Ang gawin mo, magbarami ka ng rice. Pero i-separate mo yung sabi ko sa inyo, i-separate mo yung sabaw para hindi kayo masuya. Kasi dapat nakaseparate talaga yung ano niya, yung sabaw talaga. Sayang hindi ko nagawa kasi yun Busog kasi ako that time Pero sayang. Pero yung manok talaga gusto ko yung manok. Crispy siya. Crispy. Thank you sa mga nandito ha. Salamat po. Okay na ako dito guys. Mag-end na po ako ha. Maraming salamat po sa inyo lahat. End na po ako ha. Maraming salamat. Ma'am Bel, ingat ka lagi ha. Maraming salamat po sa inyo. Mag-end na po ako ha. I-follow nyo na lang po ako sa Facebook ko na Edward Lacsin na rin po. Thank you. Ingat po kayo.